Anong shape to? Square. Sige na. Last muna. Bilang muna. 1, Dito. Square. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Sulat mo. 7 ba yan? Dito. Dito sa masasagot. Ganun. Sige. Check ko na lang mamaya. Ayan. Okay, next. Ano yung susunod? Anong shape? Triangle. Sige na, bilang mo. 1, 2, 3, 4, 5. Ilan? Sige, sulat mo. Check ko mamaya. 12. 4 ba yan? Yun pala eh. Sige. Kita. Hindi, dito. Basta yung mga sagot dito after nyan. At yung may equals, ha? Dito naman. Bilang mo. Anong shape to? Circle. Sige na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige, sulat mo dyan. Dito. 10. Ganun pala yung 10. Ano to? Anong shape to? Sige na, tapusin na natin. Anong shape to? Rectangle. Bilang mo na kasi. Bilisan mo na. Ayun. Bilang mo. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Paano? Hindi ko alam. Paano ba 5? Sige. Kung ano yung pagkakaalam mo sa 5? Pabaliktad. Ito. Anong shape to? Ano to? Star. Star. Sige na. Bilang mo na. Sagutan mo na. Grabe naman yan. Kakagising na. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Sige na. Yep. 6. Ganun. Baliktad. Ano? By 6. Paano by 6? Ganun. Ayun. Pandi. Pabaliktad nga. Sige na. Okay na. Last na tayo para kakain na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Sige na. Ganun. Okay.